Mga kwento ni Selmo. <laughs> Ako pala si Mac at magbabahagi ng pangyayari mula sa aking angkan. Ang pamilya sa side ng nanay ko na puro mga antingero at nagtatangan ng mga gamit mula sa kaluwalhatian ng Panginoon. Ang mga gamit na tinutukoy ko dito ay ang pagtatangan ng mga medalyon, mutya, pertud, talandro, libreto, habak at mga buhay na salita na kung tawagin ngayon ay lihim na karunungan. Subalit ang lihim na karunungan na aming tinataglay ay purong divino lang. ang napili kong ibahagi sa inyo ay ang kwento ng aking tiyo. Natawagin na lamang nating Rigor. Si Tiyo Rigor ang isa sa panganay na kapatid ng aking nanay na mga tubong taga Isabela. Noong mga panahong ito ay nagtatrabaho siya sa isang ahensya ng gobyerno sa kanilang bayan. Subalit ang lahat ng ito ay nagbago noong pagkalooban o biniyayaan siya ng isa sa pinakamalakas na mutya o masasabi kong di kalibring mutiha mula sa kalikasan. Ayon pa sa mga mas nakakatanda kong tiyo ay ito ang pinakamalakas sunod sa trabungko ko nang sa pag-aalaga ng mga buhayang puti at ang isang bertud na kung tawagin ay sa gisag ng bituin. Sa pagkakatanda ko sa kwento ng aking mga tiyo, dekada 70, hindi ko nalang babanggitin ang totoong pangalan ng lugar pero ito ay nasa Isabela. Ang pamilya nila Tio Rigor ay nakatira sa paanan ng isang bundok, Parting norte, na merong napakatabang lupa na tila bagay kahit anong itanim mo rito. Mabubuhay. Kaya doon naisipan ng mga lolo na tumira at dahil na din daw na ang lokasyon ay may magagandang baybayin at kaakit-akit ng mga tanawin na pwede mong puntahan o pasyalan. Malapit din sila sa isang ilog na pwede mong baybayin gamit ang isang bangka. Sa panahong kasalukuyan ay dinarayo ito ng mga turista taon-taon pero... bihira na lamang kami makauwi dito para makabisita ang ilan pa namin mga Ayon pa sa mga kwento ng aking mga tiyo ay... Meron umano isang kuweba na nagdudugtong sa maraming lagusan pero mahigpit na ipinagbabawal ng kanilang ama ang pagpasok sa mga yon. Dagdag pang kwento ng mga tiyo ko na naglalaro daw sila dati sa kuwebang yon. Na kapag ikaw umano ay naligaw sa isa sa mga lagusan yon ay posibleng hindi ka na makakalabas. Dahil ayon sa mga taga doon, ay binabantayan ito ng mahihiwagang nila lang na kung tawagin ay tamaho. Para sa mga hindi nakakaalam, ang tamaho ay isang uri ng inkanto. Mataas na uri sila nakapanig sa kanan, na kung minsan naman ay pumapanig din sila sa kaliwa. Depende sa mga lahi nito. Mapanlin lang, mapaglaro. At kung minsan naman ay susubukin nila kung karapat dapat ka ba nilang maging kasangga. Palagi ko ding naririnig sa mga tiyo ko na nakakasagupa sila ng mga ganitong nilang. Nakapag nakipagsundo ito sa ay magiging mabuti itong kaibigan dahil bukod sa nagdadala ito ng swerte sa pamumuhay o negosyo, ay hindi ka din ito papabayaan sa anumang laban mo sa buhay. Napakalakas din ang mga ito kontra sa ibang mahika negra o itim na mga mahika dahil ang mga ito ay likas na Nature spirits kung tawagin. Subalit napakababa ng tsansa na makasalamuha ka ng mga ganitong nilalang dahil sa pinili lamang ng mga ito ang kanilang pinagpapakitaan. Gaya na lamang ng isang kwento sa amin ng tio Naldo namin na naligaw sa gubat at may nakasalubong na isang lalaking mukhang Amerikano. May akay-akay na mga gamit nun. Takang-taka ang tiyo ko kung saan ito pupunta eh sa direksyon na pinatutunguhan nito ay wala namang madadaanan. Ikalawang araw na mangahoy ulit ang tiyo Naldo nang makasalubong na naman ito ang lalaki pero sa pagkakataong yon. Binati na niya ito. At nang sila ay magkasalubong ay nanghingi umano ito ng tubig at agad niya naman itong inabutan ng may inom na may konti mga tinapay. Labis niya itong ikinatuwa hindi daw ito nagsalita at panay lamang ang tango nito sa kanya Nang maubos na nito ang tubig at konting tinapay Ay may inabot itong isang singsing na gawa sa bato Isinenyas e ng lalaki na ingatan niya ito Dahil ito ay malapit sa kanya Agad naman na nagpasalamat ang tiyo matapos itong matanggap Saka sila naghiwalay ng patutunguhan pag uwing pag uwi ni Tio ay ipinakita niya ang singsing -sing na kahoy sa kanyang ama. At laking gulat na mga ito nang makita ang isang gamit na kung tawagin na puso ng akasya. Marahil ang ibang taga pakinig dito ay hindi alam ang mutya ng puso ng akasya. Huwag kayong mag-alala. Sa ibang kwento ko na lamang ibabahagi yon. Tanong ng tanong ang ama nito kung saan ito galing. o kung ninakaw niya ito pero Sinabi ng tiyo ang tunay na nangyari. At doon ay pinaniwalaan naman na nila ito dahil hindi naman magsisinungaling ang isang batang ganun ng gulang at may mataas na respeto sa mga magulang. Subalit kahit kinapalooban ng tiyo Naldo ng ganitong gamit, ay wala ito sa bida ng ating kwento. Bali ibabahagi ko ang kwento ng aking tiyo Rigor sa kanyang point of view. Sa pagkakatanda ko ay buwan ng Enero yon. Inaya ako ng aking matalik na kaibigan na manghuli ng mga talangka para ibenta sa palengke. Dahil sa napakaraming talangka ang meron sa ilog na malapit sa amin. Napakataas ng demand na mga ng mga talangka na mga panahong yon. Sa pagkakatanda ko ay nasa edad labing pitong taong gulang ako. Namulat na ako sa ganitong trabaho at ibabagsak namin ang mga talangka sa pinakamalapit na palengke pero kung may matiraman ay amin namang ibibenta sa mga kapitbahay. Gumagawa din ang nanay ng burong taba ng talangka at ibinebenta sa merkado dagdag ng pagkakakitaan din namin ito. Mga patanghali na yun nang kami ay nagumpisang pumasok sa kagubatan. May kakayahan na ako noon na makakita ng mga kakaibang nilalang o sa madaling sabi ay meron akong third eye. Mga nila lang na hindi basta-basta nakikita ng mga ordinaryo mga mata. Kagaya ng mga engkanto, multo, maging mga demonyo. Nang makatungtong na kami sa batuhan ay nagsimula na kaming mangwa ng mga talangka. Hindi pa kami masyadong nakakalayo sa aming pinag-iwanan ng aming mga tsinelas noon. Ay marami na ang aming mga huli dahil halos kalahati na agad ang laman ng lalagyan kong kwadra na nakasukbit sa aking likuran. sa pa ni Kael na kung mapupuno namin ang aming mga kwadra ay pwede kaming kumita ng hindi bababa sa isang daan hanggang dalawang daang piso. Malaki ang halaga nun, noong mga panahon na iyon. Matapos kong marinig ito ay lalo pa akong ginanahan manguha, Pero habang papalayo kami ay napansin kong halos wala ng mga talangkang nagagawi sa parting yon. Dahil dito ay gusto ko na sanang umuwi pero sinabi ni Kael na may mas malalaking talangka at posibleng alimango naman ang mahuli namin na maaari naming ibenta sa mas mataas na presyo. At doon sa puntong yon na na naman ako Ilang saglit pa ang lumipas ay napansin naming nasa malalim na parte na pala kami ng kagubatan nang kami makakita ng mga malalaking alimango. Nagsisiksikan sa putik noon. Agad naman kaming nagtakbuhan at laking tuwa naming dalawa dahil tama nga si Kael na mas malalaki ang posibleng mahuli namin doon sa parting yon. Kakahabol namin sa mga linya ng mga alimango ay napansin namin ang isang buho ng kweba. Palibas ay mga bata pa, kaya umiral ang aming kapusukan kaya minabuti namin na pasukin na namin ang maliit na lagusan papunta sa kweba. Isang makipot at madulas na kweba na may kakaibang aura itong taglay. Pero kahit na gano'n ay napakadalisay ng simoy nito sa loob. At kung iyong dadamhin ang puso mo at isip ay mapapanatag ka. May naririnig din kaming dumadaloy na tubig sa loob. Ramdam din namin ang malamig na hangin na lumalabas mula rito. Pero tila may humahatak sa amin papasok doon sa lagusang yon. Waring may bumubulong sa akin isip na kailangan kong sundin at gawin kaya agad kong sa ang aking matalik na kaibigan na maiwan muna sa labas para magbantay. Pero hindi ito pumayag dahil inaalala din siguro nito ang aking kaligtasan. Dahil sa kuryosidad ay pinasok namin ito. Bagamat nangangamba para sa aming kaligtasan ay tumuloy pa rin kami dahil sa pangangailangan din ng pera. At amin na lamang iniisip na magdoble ingat dahil alam naming basta looban ng isang kweba ay may mga ahas na nagkukubli na handang umatake sa oras na sila ay manganib. May matatalas na mga batuhan na isang maling tapak mo lamang ay pwede mong ikasawi. Pero kakaiba ang kwebang ito. Dahil sa haba-haba ng aming tinahak, ay wala man lamang kaming nakakasalamuhang ahas o ibang hayop. Bukod sa mga gagambang nakasapot sa mga itaas ng mga taong maliliit nun na nakikita ko. Sa isang dako paroon ay may isang maliit na butas na tanging mga bata lamang ang magkakasya sa pagkakatansya ko. Kaya malamang ay wala pang nakakapasok doon maliban sa amin. Sa aking paglingalinga ay may nakita kong uh, isang nilalang na nagpakaba sa buong katawan ko. At hanggang ngayon, hinding hindi ko malilimot ang itsura noon. Ayon sa aking ama, ito ay isang aswang na bagat. Isang uri ng aswang lakat o panlupa na nagaan yung mga hayop para makapambiktima. Ang itsura nito na may katakot-takot na muka at naghahaba ang mga mata. Bibig na naglalaway at mga pangil na halos mukhang napakatalas. Dumahak din ito ng ubod ng lakas na lalong nagpakaba sa Dahilan, para sabihan ko si Kael, tungkol sa mga nakikita ko. Pero ayon sa kanya ay hindi niya naman nakikita ang nilalang na aking itinuturo. At sinabihan pa akong nananakot na lang. Base kasi sa aking kapatid na isang batikang antingero. Pag may mga ganitong mga kuweba ay Baka may mga kayamanan sa loob kaya ng ginto. Mamahaling alaas at mamahaling bato na posibleng binabantayan ng nilalang na iyon. doon din ito nakatira sa loob. Kahit na malayo ang nilalang sa amin ay natanaw kong itong tumalon ng ilang dipa at naglaho sa kawalan ng dilima. Sa takot ko ay nabitawan ko ang iba ko pang mga dalahin. Habang patuloy kami sa paglalakad ay ipinapanalangin kong wag na naming makatagpo ang nilalang na yon. Dahan-dahan kaming naglakad papasok at dahil matatalas na ang mga bato sa loob ay nagdobli ingat kami ni Kael. Halos kalahating oras nang lumipas mula sa pagpasok namin sa kweba nang marating namin ang isang parte na may malawak na espasyo dahil naaaninag namin sa kokonting liwanag sa lawak nito ay kasya dito ang dalawang truck sa aming pagtansya. tahimik kaming nagpatuloy habang abala ang mga mata namin sa pagsisiyasat sa lugar para ihanda na ang aming sarili sa mga posibilidad na maaring mangyari sa amin laking gulat namin ng may nakita kaming kumikinang na bagay sa unahan Napangisi na lamang kami ng makitang iyon ay mga gintong plato, baso at mga kutsara, mga kubyertos. Hindi ko mawari ang bilang pero alam kong lampas at ang bilang ng mga ito. Nagkalat lamang ito sa parte ng kweba kung saan nang gagaling ang tubig nun. Lumapit pa kami dahil napansin naming nakalubog pala ito sa napakalinaw na tubig. Nakita din namin na may mga gintong bariya na nagkalat sa ilalim ng tubig na yon. Naanimoy may nakaiwan sa mga ito. Nagunahan kami sa pagkuha ng mga gintong kalis at bariya. Pinulot ko ang mga bariya at inilagay sa loob ng aking kwadra. Hinubad ko na ang damit ko at kinawang nilalagyan ng mga pinupulot naming ginto noon. Sa dami nito, hindi nagkasya sa aming lalagyan. Kaya naisipan naming balikan na lamang sa mga susunod na araw ang natitirang ginturon. Sa aming tuwa ay nakalimutan na namin ang aming ibang dadalhin, dahil hindi kami magkanda o gaga sa dami ng aming nakitang kayamanan sa loob ng kuweba. Palabas na sana kami sa kuweba nang napansin namin ang apat na mga kakaibang hugis ng mga bato na may kalakian. Halos isang buong tao ang taba ng mga katawan nito. Napansin ko din kumikinang ito. Yung tipong kahit anong dilim ng kapaligiran. Ay umiilaw ito at ang mga katawan nito na may iluluwang kung ano sa lupa. Nang maaninagan ko ay may mga kapirasong bato na nakalawit nun. Agad akong lumapit doon at sa hindi inaasahang pangyayari, ay may nahulog sa ulo kong isang matigas na bagay at pumasok sa aking lagayan. Pero hindi ko naman ito pinansin dahil sa maraming laman ang lagayan ko na yon. Hindi na ako nag-aksya ng oras para tingnan ito at kalkalin pa. Tinawag ko si Kyle para kami na ay magpatuloy sa paglabas nang mapansin naming biglang lumakas ang agos ng tubig na kanina'y payapa lang. At ang dating malinaw na tubig ay nagkulay putik na malabunon. Nataranta kami. Agad kaming nagtakbuhan papunta sa lagusan. Nang sa hindi inaasahan, makarinig kami ng kahindik-hindik na pagatungal para itong sigaw ng isang mabalasik na hayop na sinabayan ng tunog ng ngipin na nagigiyagis nun. Sa puntong yon ay nakaramdam ako ng takot dahilan upang manginig ang tuhod ko at muntik-muntikan pa akong madapadal sa pagmamadali sa pagtakas sa kung anumang tunog na yon. Habang papalayo kami, napansin ko na yumayanig ang lupa na parabang may mabigat na kung ano ang tumatakbo papunta sa amin. Ang aswang na bagat ang unang pumasok sa aking isipan. Kaya pinilit kong tumakbo pang mabilis pero nanlalambot ang mga tuhod ko hanggang sa ako'y napaupo na lamang nun. Habang si Kael naman ay iniwan na ako marahil dahil na rin sa takot. Nakita ko na lamang siyang paakyat papunta sa butas na pinagpasukan namin pero dahil sa pagmamadali niyang makaakyat ay nadulas ito at hindi umabot sa lagusan. Halos mahimatay ako nang may bumagsak sa aking likuran na kung anong bagay na matigas. Mabuti na lamang at hindi ako masyadong napuruhan. Bago pa ako makalingon sa likod, ay naamoy ko na agad ang masangsang na baho ng tila na bubulok na karne. Hindi ako makagalaw sa takot nang makita ko kung ano ang nasa likod ko nun. Ang aswang na bagat na nakita ko kanina. Lalong nagpakilabot sa akin ay harap harapan ko itong nakasagupa. Dito ay nakita ko ng malapitan ang tunay nitong itsura. Ang balat ng nilalangga ay tila balat ng isang daga na ginagalis. Parang dagang nasa kanal. May malaki itong tenga na sa sobrang laki ay sumasayad ito sa lupa. Malapad din ito na nagmistula itong pakpak. Gumagapang ito palapit sa akin. Habang nakalabas ang mahaba nitong dila, na animoy handa akong siluin anumang oras nito gustuhin. Pinilit kong makatayo habang umusal ako ng ilang mga buhay na salita na naituro sa akin ng aking Kuya Baldo. Mga pambakod at poder na maaasahan ko sa mga ganong sitwasyon. Matapos kong usalin ang mga buhay na salitang yon, ay pinilit kong tumayo at tumakbo pero nanlalambot pa rin ang aking tuhod. Pero kahit ganun pa man, Mukhang epektibo ang mga buhay na salitang aking inusal dahil mistulang natatakot na sa akin ang aswang na bagat para ba nagdadala nagdadalawang-isip na kung aatake ba siya o baka naman naghanap lamang ng tamang tsempo alerto ako'ng nagmamasid sa bawat ikinikilos nito kinakalkula ko din ang bawat galaw nito dahil alam ko sa sarili ko na isang pagkakamali ko lang ay may kalalagyan ako kaya patuloy akong umuusal hanggang sa makakuha na ako ng balanse at makalakad. Pinilit ko na puntahan ng lokasyon na pinagbag sa Kael. Nang makarating ako sa lugar kung saan siya bumagsak, ay napansin kong hindi na rin siya nakakagalaw dahil na rin siguro sa takot. Wala itong ginawa kundi bumalahaw ng iyak at sigaw. Paulit-ulit nitong inaatungal na Mamamatay na tayo, Rigor. Dito na tayo matatapos. Kinausap ko ito ng mahinahon. Sinabi kong may awa ang ama at hindi niya tayo papabayaan. Pinilit kong itayo si Kael at maglakad na kahit mabagal ay kahit papano umuusad kami. Matapos naming makalayo ng bahagya, bumulong ito sa akin na may naaamoy daw itong amoy bulok. Nagpapabaliktad o mano ito sa kanyang sikmura. Para o manong pinaghalo-halong bulok ng mga karne at dumi ng iba pang hayop. Kaya nag-usal na rin ako ng pamproteksyon. Inihip sa bunbunan nito para kumalma. Ilang pang minuto ang lumipas ng maramdaman naming wala na ang nilalang sa paligid. Kaya nagdali-dali kaming tumakbo hanggang sa butas na aming pinasukan. Mabilis kaming umakyat ng butas hanggang sa matumbok na namin ang lagusan palabas ng kweba at makabalik na sa kasukalan ng gubat. Halos madilim na ang paligid. Tanging buwan na lamang ang nagsisilbing gabay namin sa pagtahak pa -uwi sa bahay punung puno kami ng mga sugat at ilang mga galos at pasa. Pero ang amin namang mga dalahin ay may laman pa din kahit na papano. Noong natanaw na namin ni Kael ang aming bahay, humahangos at buong lakas akong sumigaw sa labas ng bahay ng Itay! Bagat! Bagat! Bago pa kami makalapit, ay lumabas ang aking ama na may suot ng habak na nakatali sa kanyang noo. May hawak itong tansong itak at ang Kuya Baldo at Kuya Dolfo naman ay may hawak na bagakay at buntot pagi. Matapos kaming makalapit ay nagsimula kaming magkwento ng karanasan namin noon. Dito sa puntong ito, naalala ko ang isang bagay na nahulog sa kwarta o sa lagayan ko. Agad akong tumakbo sa labas ng bahay. Hinanap ko ang bagay na kung ano na yun. Ilang segundo pa lamang ay nakita ko ang bagay na ito. Isang hugis-bilog na mistulang marmol. Agad ko itong ipinakita sa aking ama. Nang magulat ito at napasabing, Sa mo nakuha ito? Agad ko namang sinabing nahulog sa kwadra ng ako ay lumapit sa isang busog na bato sa kweba. Nagulat ako sa aking ama nang sabihin itong isa umanong mutya yun na kung tawagin ay bato umo. Yan ang eksaktong narinig ko sa aking ama nakinalo kinalooban din ng kalikasan ng mutya ng kampupot na itim. Rigor, ikaw ang napiling tagapagmana ng mutyang yon At kung natalo mo ang gabay o bantay nito, posible mong makuha ang kabuuan ng kapangyarihan ito Sinabi ko na hindi ko natalo ang gabay kaya ayon Ayon sa aking ama Hilaw umano ito Hindi ko umano na gawang matalo ang gabay May kapangyarihan pa rin umano itong mutya Pero halos na sa 20% lamang Matapos si paliwanag sa aming magkakapatid ni ama ang mga proseso at mga bagay na dapat gawin ay inantay namin ang pagpatak ng mahal na araw. Dahil ayon sa mga matatanda, dito bubukal at luluwa ng busog na bato ang kaperasong bato na ipapakain sa naunang mutya. Nang sa ganon ay mabuksan ang buong potensyal ng mutya na iyon. Ayon pa sa aking ama ay babalik kami sa kwebang yon, upang kuhain ang ikalawang luha ng bato. Halos tatlong buwan bago sumapit ang Simana Santa, ay sineryoso ko ang pag-aaral ng lihim na karnungan ng sa ganon ay lalo ko pang mapagalingan o mapaghusay ang paggamit sa bato. At nang dumating na ang pinakahihintay naming panahon, alas 11 ng Biyernes Santo, papuntang Sabado de Gloria, Binalikan namin nila ama at kuya Baldo ang butas na aming pinagpasukan. At laking gulat namin na wala na ito. Umusal ng orasyon ng ama ko at si kuya. Nang biglang bumilog ang kapiraso ng pader. At nagbukas ito paloob kaya laking tuwa ko at ilang minuto pa lamang ay nagpakita na sa amin ang butas. Sinabihan na kami ni amana o malerto at wag nang gumawa ng ingay dahil baka mabulabog lamang ang ibang elemento na sa amin ay nakamasid lamang. Kaya wala na kaming sinayang na sandali. Tumuloy na kami sa loob ng kuweba. Habang naglalakad kami ay napansin namin na naglalabasan ng iba't ibang elemento na wari aming nagagambala. Halos panawan ako ng ulirat nang makita ko ang mga mukha nila na malayong malayo sa nakikita natin sa ating mga telebisyon. Siguro, mga sampung beses ang pinagkaiba nila dahil sa sobrang kahindik-hidik at sobrang nakakatakot ang anyo na mga ito na halos hindi mo maipaliwanag. May isang nilalang na may ulong malaki pero walang anumang nakalagay walang muka, ilong, mata o bibig. Ang meron lamang ay malalaking pares ng tenga na naglalabas ng kakaibang tunog na labis na nakakapangilabot. Agad namang inutusan ng aking ama na kalasin namin ang aming poder at bakod dahil nararamdaman ito ng mga nilalang. Matapos naming kalasin ang aming mga poder, ay bumungad na sa aming harapan ang mga buhay na bato. Kasing laki na mga katawan ng isang tao. Labis akong nagtaka dahil ang apat na nakita ko dati ay dalawa na lamang ngayon. tulang natibag at nawasak ang mga ito. Subalit ang pinaka nagpakilabot na naman ay ang atungal ng halimaw na aking nakaharap ng una. Dito sa pagkakataong ito ay makakasabay na ako sa nilalang. lang kung kami man ay magpanagpo. Nang makapagplano na kami ay agad na ginawa ni ama at kuya ang proseso sa pagkuha. Nagdikdik si Kuya Baldo ng uling na mula sa mga punong kahoy, pati ang palaspas na nabenditahan noong nagdaang Biyernes Santo, at hinalo ito sa asin na may orasyon. Tapos ay ibinudbud nila ito sa paligid ng mga batuhan, upang maging harang at gawin ito hanggang makabuo ng isang malaking bilog. Sa loob ng bilog na yon ay doon kami nagpahinga at naghantay ng tamang oras. Habang nagpahinga silang dalawa ay napansin ko din na ibinabaon ni ama at kuya Baldo ang kanilang mga gamit at medalyon sa lupa. Na ang paliwanag daw nila ay upang mapagtibay ang depensa ng bilog na kanilang ginawa. Nang sa ganon ay walang makatagos na elemento. Dito ay nagsimula na kaming magdasal para sa paglitaw o pagbukal ng ikalawang parte ng bato omo. Nang nalalapit na ang oras ay nagsimula ng magtaasa ng mga balahibo ko at ang sindak sa aking katawan, umakyat hanggang ulo. Dito ay nagsimula ng maglabasan ang mga nilalang na gustong magmay-ari ng mutya. Kasama na dyan ang mga aswang na bagat pero hindi sila makapasok sa ginawa naming sagradong bilog na napuno ng samot-saring orasyon. Kahit na alam na ng mga aswang na hindi sila makakapasok ay talagang agresibo ang mga ito at ginagawa nila ng buong lakas. Ang kanila makakaya. Subalit hindi talaga sila makatagos kaya ikot na lamang sila ng ikot at waring humahanap ng butas para makapasok bago kami atakihin nuan. Hanggang sa napansin ni Kuya Baldo na kung bakit nagtatabihan o nagbibigay ng daan ng mga nilalang, na wari may pinapadaan sila na kung ano, dumating ang isa sa pinaka kinatatakutan ko at nang maaninag ko ang isang pamilyar na itsura, ang halimaw na aking nakasagupa. Agad na sumigaw si Kuya Baldo ng Maganda na kayo. Ito na ang aswang na bagat. At mukhang ito ang hari ng mga aswang na nandito. Agad nilang kinuha ni ama ang kanilang mga medalyon. At gamit sa lupa at sabay hinalikan. Laking gulat ko nang lumabas sila sa loob ng bilog. At hinarap ang mga nilalang na nasa labas ng bilog nun. Paglabas na paglabas nila, biglaan silang nawala sa dilim at tuluyan ng nilamon ng kawalan. Habang may naririnig akong isang tinig na Harapin mo ang nilalang hanggang sa makuha mo ang huling parte na mutiha. Boses yun ni Ama. Naganda na ako sa maaaring mangyari. Ilang minuto lang ay nanginginig ang lupang kinatitiri ka ng mutya at iyon na ang hudyat upang kuhain ko ang mutya gamit ang kahati ng mutya kong hawak noon. Nang makalapit na ako ay inangat ko ang aking mga kamay upang abutin ang nagbabagang asul na apoy sa isang bahagi ng batuan. Biglang nahulog ng dahan-dahan ng bato. Sinaluko ito at ng aking mga kamay. Sa kako ikinabit sa batong umo na aking hawak. Umilaw ang mutya, katunayan na gumagana ito. Nang tuluyan ko na itong makuha ay agad akong lumabas ng bilog. Hinarap ang nilalang. Pero laking pagtataka ko nang wala na akong makita kundi si ama at kuya baldo na hingal na hingal at mukhang pagod dahil sa engkwentro. Ano? Nakuha mo? Opo kuya. Nakuha ko po yung i Iisa na ngayon kami. Matapos kong makamta ng mutya ng batuo mo, sinimulan ko na itong aralin hanggang sa abot ng aking makakaya. Halos ilang buwan ko din itong pinalakas sa pamamagitan ng pagpapakain ng mga dasal, pagpapaligo ng tubig mula sa ilog na malinis at pagbabad sa langis na ginawa lamang ng Biyernes Santo. Hinaluan yun ng samutsaring orasyon, pati na rin ng mga buhay na salita. Sa totoo lang, kahit hindi ko nadasalan ang mismong mutya ay buhay na buhay ito, subalit, ginagawa ko lamang yun upang lalo kong mapagpayaman ang aral mula sa aking mutya na yun dahil sa pagpupursigi kong mapalawak ang aking kaalaman sa lihim na karunungan. Nakilala ko na rin ang aking gabay. Hindi ko na siya isasama dahil bawal. Nung una, natutunan ko manggamot ng mga pilay, usog at ang panghihilot. Hanggang sa natutunan ko na ding gumamot ng sakit na dulot ng mga elemento, kagaya ng namatanda at nanuno. Sabalit ang inkwentrong ito ay sumubok kung hanggang saan ang aking kakayanon. Rigor! Isang bumabalahaw na sigaw ang umalingaungaw sa labas isang araw. Sa sobrang lakas nito ay bigla akong napabalikwas. Alauna na umano ng hapon. Pero sa aking pagtataka, tila ba yung araw ay kakasikat pa lamang? dahil ramdam ko ang lamig at hamog pa ng kapaligiran. Ano? Hindi pa kayo magsisikilos? Sunod nitong maalat na sabi. Yun ang aking ina. Mulat kami sa hirap ng buhay subalit laking pasasalamat ko sa Diyos Ama na ang lahat ay binibigay niya mula sa kanyang pagpapala. Kumakain kami ng tatlong beses sa isang araw at masasabi kong basta't kumakayod kami sa trabaho ay hindi kami magugutuman. Kinuha ko na ang pitong sisidlan ng tubig upang punuin at may magamit sa bahay. Agad na akong tumungo sa igiba ng tubig sa may poso sa kanluran. Habang naglalakad akong mag-isa, ay may napansin akong kasabayan kong maglakad noon. Si Aling Alfreda, Tinanong niya ako kung bakit tinanghali na ata ako ng gising. Ay nako Aling Freda, ginulat niyo na naman ako, kay talaga. Nasa inyo po ba si Goryo? Isasama po kasi ako sa tubuhan at sa sideline kami. Ay naman kay Aling Freda. Napakataas o ng lagnat ni Goryo. Nasa bahay ito, sa itaas ng burol. Nung nakaraang buwan pa umano ito, tinatrangkaso at ang sabi sa pagamutan ng bayan ay simpleng trangkaso lamang po iyon. Naawa ito dahil kung hindi lang mataas ang daanan patungo sa bahay niya ay bibisitahin ito ni Aling Freda. Matapos ko itong malaman kay Aling Freda, agad kong tinapos ang aking gawaing bahay at nagabot ng pera kay Inang para may maibili ng ulam ay saka ako pumunta sa kanila Goryo. Nagpaalam ako kay nanay na nabisita ang kaibigan ko na yon sa taas ng burol. Dalgaya nga nang sabi ni Aling Freda ay eh, noong makalawa pa ito nagkasakit. Sinabihan naman ako ng aking ina na dalhin yung tumpok ng mga prutas noon para makain ang kababata ko. Isama ko umano ang nakakabata kong kapatid na si Julian upang may kasama ako noon. Wag na wag umano ako magpapagabi sa daan at Delikado na ng mga panahon yun. Naligo muna ako at nagbihis bago kukinuwa ang dalawang supot ng prutas na ipinadala sa akin ni Inang. At doon ay tinawag ko si Julian upang makasama ko at may makakwentuhan sa paglalakad-lakad. Habang naglalakad-lakad kami sa ibaba ng burol, napansin ko ang isang pamilyar na mukha noon. Ang kaibigan kong si Poldo, isang mamamakyaw ng trabaho. Nagkamustahan kami noon at nabanggit niya ngang tinalaw umano ng kapatid niyang si Junel Sigorio. Ayon kay Junel, si Goryo umano ay tila na isang baliw dahil ito ay nag-aasal hayop kung dapit hapon na o pagpawala ng araw. Kuminsan ay nagiging mabalasik daw ito at tila agresibo sa pag-atake. Ubod din umano ito ng lakas at nagagawa nitong matakasan ng kanyang mga kamag-anak. Pagkatapos ay matatagpuan siya nawala wala ng malay at nakahandusay sa may kakahuyan. Duguan ang damit at ubod ng dungis. Pero kung gaano ito kagilas sa gabi, ay balisa, matamlay at tulala lamang ito buong umaga, na kung minsan ay nakaratay lamang ito sa igaan buong araw. Labis niya umano itong ipinagtataka. Kung bakit kapag sumasapit ang gabi ay siya lamang nagbabago ang ugali nito. Ayun pa kay Junel, nagsisimula umanong manong pamahayan ng iba't ibang klasing ibon at hayop ang buong bahay ni Goryo. Dahilan upang iwan na siya ng kanyang mga kamag-anak. Dahil sa takot nun. Minsan umano ay nakikita nila itong tumatalon-talon sa ibabaw ng mga punuan na mo'y isang maliksing unggoy. Dahil sa mga inaasal nitong kakaiba, nagdulot na siya ng takot at kilabot sa kanyang kinakasama at ilang malalapit na kamag-anakan. Matapos kong marinig ang kwento ni Poldo, nakaramdam ako ng labis na lungkot sa pag-aalala na halos gusto kong takbuhin ng madalian patungo sa lugar ni Lagorio upang alamin ang tunay nitong sitwasyon. Agad kong inaya si Julian para magbandali yun. Nang wala na kaming sinayang na oras, at agad na rin kaming umalis. Halos isang oras lamang kaming umahon paparaon kanila Goryo. Pero nang makarating na kami ay sinalubong kami ng kanyang bayaw at isang matalik na kaibigan. Naikwento din ito ang mga sinalaysay ni Poldo sa kanya. Halos hindi din ako makapaniwala sa mga nangyari at naganap na napag-alaman pa naming inutusan din pala siya ni Aling Freda para bisitahin dahil sa nag-aalala din ito sa kanyang anak. Sabi sa amin ng kanyang bayaw, wala o sa loob ng bahay. Agad silang nagtungo sa bahay ni Goryo para tingnan dahil baka pinasok ito ng mga rebelde at baka pinagnakawan pero bago pa lamang kami makapasok sa loob, sumambulat na sa amin ang Paggabaho-bahong amoy at singaw na animoy malansang dugo na may halong nabubulok na laman nang hindi mo alam kung tao ba o hayop. Kapansin-pansin naman ang mga buto ng patay na hayop kagaya ng mga manok, maliliit na ibon at iba pa. Humahangos kaming tinawag ni Julian. Kuya, nakita ko na si Manggoryo. Agad kaming nagtakbuhan patungo sa aking nakababatang kapatid at doon ko nakita ang tunay na kalagayan niya. Hubot-hubad, puro putik ang katawan. Nakadapa na animoy may ginagawang kung ano nun. Halos panawan kami ng hininga matapos kong makita ang ginagawa niya. Pinapangas ni Goryo ang isang batang kambing na tila ilang araw pa lang na naipanganak. Nilalapa niya yun sa bandang tiyan at mababakas mo sa mukha nito. Nasarap nasarap siya sa ginagawa habang punong-puno ang mga kamay nito ng dugo at laman loob. Imbis na takot ang madama para sa aking kaibigan, ay awa ang pumangibabaw. Dahil sa hirap na kanyang dinadala at dinadanas nun. Umusal ako ng apat na buhay na salita. Ibinulong ko sa aking kanang kamay at idinampi ko sa mukha ni Goryo. Nang bigla itong umiktad, nanginig at magwala. Labis na natakot ang bayaw at matalik na kaibigan ito nang masaksihan nila yon. balik kami ni Julia na hindi man lamang natinag sa nangyaring yon. Ilang minuto ang lumipas ng unti-unti nang bumuti ang kanyang nararamdaman. Nang biglang... Rigor! Sambit ni Goryo. Patayin mo na lang ako. Pakiusap dahil ayaw ko na ng ganitong paghihirap. Alam ko sa sarili kong malaking mali sa akin. Nauuhaw ako sa laman at sa dugo. Lalong-lalo na sa atay kasama ang mga laman loob. May pagnanasa din akong pumatay sa hindi ko alam na kadahilanan. Tuwing gabi ko lamang yun nararanasan. Para akong mamamatay sa umaga na hirap na hirap kumilos at napakatamlay na halos hahakbang lamang hindi ko pa magawa. Humahagulgol ng pag-iyak si Goryonon habang nakayakap sa akin. Panay din itong dumidighay ng napakalakas na hindi ko alam kung bakit. Alam niya umanong marami siyang nagawang mga bagay na hindi tama at hindi ka nais-nais sa batas ng Diyos at batas ng tao. Patayin na lamang umano siya dahil hirap na hirap na siya mabuhay. Ano bang nangyari sa Igorio? Bakit ka nagkaganyan? Huwag ka mag-alala. Hinding hindi ko hahayaan mawala ang isa sa aking matalik na kaibigan. Agad kong inutusan si Julian na kumuha ng mga bagay na gagamitin sa aking ritwal. Sumunod naman ito. Agad namin siyang kinarga upang iuwi sa bahay at doon gamutin. Ilang minuto lamang ang nakalipas ay dumating na kami sa bahay noon. Sa pagkakatanda ko ay mag-aalas sa ispa niya hindi pa masyadong gabi nang makarating kami sa bahay ni Goryo. Tinanong ko siya kung anong nangyari sa kanya. Ang sabi niya, kung natatandaan ko umano, na sinabihan niya ako na tutulong umano siya sa pagkakarga ng sako sa akong bigas para sa kanila ni Manang Estrella. Natatandaan ko yun. Ayon sa kanya ay isinama daw siya ng paring dugal sa kapilang bayan upang makipag-inuman. Naya siyang tumanggi gawa ng ito kasing si Dugal. Kaklase niya ang asawa nun. Matapos ang inumang yon ay doon na siya nagsimulang magkasakit. Isang sumpa o na panghabang buhay na dadalhin niya. Nagmakaawa si Goryo na tulungan ko umano siya. Ayaw niya mawalay sa kanyang mahal sa buhay. Matapos ito ay biglang nanginig ang buong katawan ni Goryo. Napakabilis ng panginginig nito na halos ikatakot naman ang kanyang bayaw at matalik na kaibigan. Tinanong ako ng matalik niyang kaibigan kung anong nangyayari sa kanya. Sinabi kong posibleng nayanggaw si Goryo. Pero magpasalamat kami at hindi pa ito ganap na mangalo o aswang. Habang nanginginig si Goryo ay pinaupo nila ito at ginapos ng PC na ginagamit na pangtali ng kalabaw. Upang hindi ito makawala kaagad-agad. Gumuhit ako ng isang bilog na nasa loob ng kinauupuan ni Goryo. Isa-isa kong sinulatan ng mga insinya o buhay na salita. Simbolo ang gamit ko. Kinargahan ng bawat insinya ng mga orasyon upang lalong mapagtibay yon. Nag-uusal na rin ako ng mga buhay na salita upang maproteksyonan ang aming mga sarili. Antito na siya. Sabi ko, Sino kuya? Sino? Tanong ni Julian. Andito na yung yumanggaw kay Goryo. Walang ano-ano'y biglang may lumagpak sa may bubungan na tila isang mabigat na bagay. Sinabi kong kahit anong gawin niya, hindi ito mananalo sa akin dahil tatanggalin ko ang binhi mula sa taong yon. Naramdaman namin sa loob ng bahay na may nagwawalang isang malaking ibon sa labas na halos ang hangin ay humahampas sa mga puno at halaman. Patuloy akong umuusal ng dasal upang makalas ang binhi sa loob ni Goryo at ipinaubaya ko ang lahat sa aking nakababatang kapatid. Sumisigaw naman si Julian na siya ang harapin ng bisita. Hindi siya mananalo dahil alagad kami ng Diyos Ama. Umusal ng tigal po si Julian at isa-isa niyang ibinala sa kanya mga kamay. Ipinagbabato sa malaking ibon na iyon. Dahilan upang tumalsik ito. Agad na bumunot ng mahabang gulok at sabay inatake ang halimaw. Nagpalitan sila at nagpangbuno. Hanggang sa ang mga puno ng saging ay magsipagtumbahan na dahil sa tinde ng palitan nila ng atake noon. Halos umiktad ang kapatid ko nang abutin nito ng isang malakas na hampas mula sa nilalang. Pero sinadya niya yon para makapagbato ng isang malakas na pag-atake gamit ang hawak nitong gulok na punung puno ng mga orasyon. At sa pag-atake niyan, naabot nito ang leeg ng halimaw, saka ito bumagsak at unti-unting nawalan na malay. Manghang-mangha ang bayaw at matalik na kaibigan ni Goryo kay Julian. Dal sa kahit ito ay wala pang 18 ay nakakasabay na ito sa nilalang sa pakikipagpalitan ng bitaw. Kitang-kita din nila na bawat bato ng tigalpo ni Julian ay bumabaon ito sa katawan ng halimaw na iyon Hanggang sa wakas ay natapos ko na ang orasyon orasyong pamatay ng itim na binhi sa loob ni Goryo. Dahil sa gabay at bigay na kaliwalatian sa kanya ng Diyos Ama, ay nagagawa kong makalas o mapatay ang binhi na iyon. Dahil sa buhay at nagagamit ko ng tama ang mutya ng bato o mo ay pinahintulutan ako nito na tulungan ang kaawa-awang si Goryo. Inihip ko sa aking hinduturo ang orasyon upang kumarga at napansin kong lumiwanag ito nagsimula itong lumiyab ng kulay asul. Sa puntong yon ay nasabi ko na ang mutya ay talikang kaisa ko na. Itinuso ko sa sikmura ni Goryo ang aking hintuturo. Humiyaw ito ng pagkalakas-lakas at nakita ng aking dalawang mga mata na nagbabago-bago ang mukha nito. Mukha ng tao, aso, ibon at paboy na nagpapatunay na isang aswang nabagat si Goryo. Hanggang bumalik sa normalang itsura nito, agad akong sumigaw ng akin ng sisidlan. Bigyan nyo ako ng sisidlan. Sinunod naman ng bayaw ni Goryo ito, pero wala itong mahanap na kung anong lagayan nun. Isang malaking palayok na lamang ang nadampot nito at inibot sa akin. Matapos noon ay nagsimula ng lumuha si Goryo, na may gustong isuka. Ang labis na nagpakilabot sa aking mga kasama, ay habang niluluwa niya ang isang bagay na iyon, ay may kakaiba itong tunog na nililika na parang nasasaktan na impit na iyak. Halos hindi ko mawari kung ano iyon. Ilang sandali lamang ay tuluyan na itong sumuka. Lalong binalot ng takot ang mga nakakita. Dahil sa ang sinuka ni Goryo ay isang maliit na bayawak na may dilaw na pangangatawan, berdeng mga mata at merong napakaitim na buntot na gumagalaw na parabang may sariling pag-iisip. Sa takot ng bayaw ni Goryo, lumabas ito ng bahay at nabungara ng isang malaking ibon na wala ng buhay. Unti-unti nang naaabo dahil sa mga tigal pong binato at pinantalo ni Julian dito. Doon ay labis-labis ang paghanga ng dalawang iyon sa kanilang nasaksihan. Samantalang matapos mailuwa ni Goryo iyon, sinundan ko agad ng painom ng tubig na pinagbabaran ko ng omo para tuluyan ng malinis ang masamang espirito o elementong nananahan sa kanyang katawan. Matapos itong makainom ay biglang sumuka si Goryo na itim na mga likido. At may napakabahong amoy. Aakalain mong krudo na langis. Sa pagkakaalam ko ay ito yung mga nakain niyang hilaw na laman. At kung ano pa. Matapos niyang sumuka, nawalan na ito ng malay at humandusay sa kanyang inuupuan. Pinagbilinan ko na sa oras na magising si Goryo, ay paliguan nila ng tubig mula sa dagat para tuluyan na itong gumaling at maputol na ang sumpa sa kanya. Dahil ang asin na mula sa dagat ay mabisang pangkalas o panglinis na mga negatibo o masamang aura. Yung bayawak naman na nasa malaking palayok ay patuloy sa pag-iyak habang lumilika ng nakakakilabot na atungal. Patuloy na nagwawala sa loob sa balik kahit anong gawin nito ay hindi siya makakalabas dahil binakuran ko ng orasyon yon para hindi ito makatakas. Inantay naming sumikat ang araw at doon ay ibinilad namin ang nilalanga. Habang nakabila dito, makikita mo ang unti-unting paglamon ng araw sa nilalang na yon. At kinalaunan ay naging isa itong abo. Ayon sa aking Kuya Baldo, kung ganap ng lumaki ang bayawak sa loob ni Goryo, ay posibleng hindi na ito matanggal o makalas pa dahil sa kakapit na ito sa sistema ng kanyang biktima. Nang matapos lahat ng pangyayaring ito ay nagsimula ng umugong ang pangalan ni Tio sa lugar. Pangasinan at umabot ng tarlak at sa iba pang kalapit na mga bayan dahil sa bayaw ni Goryo na isa palang tagapaglingkod ng gobernador na mga panahong yun. Maraming maraming salamat mga kagiliw. Madako naman tayo sa shoutout request. Thank you po sa bago at nag-renew ng kanilang membership sa YouTube natin. Thank you po sa bago. Julius Ramos, thank you. Happy one month, AJ and Mommy. Happy 2nd Kay Lisondra Abalos and Mark de La Cruz, Happy 5th Jennifer Sanchez, Happy 7th Steph Lachica, Happy 8th uh, Tondato Sawai, Happy 9th u 2 dl Happy 10th Joel Arms and April Belarga, Happy 11th Beth Abinario, Happy 12th Christian Ronel Cabrera, Happy 17th Shin and Brendalin De Los Reyes, Happy 18th Zombie Shaw 125 and Queen Anne Muhado, Happy 19th Uh, Miriam Pilaes, happy 22nd, Luciana Amor, happy 23rd, Airindo Timas, happy 24th, Gaspunay, happy 26th, Beno, happy 31st, Tian 17, happy 34th, Regan Simon, happy 38th, Thes happy 39th, Raymond Salonga, and happy 42nd, Nina Akana. So nag-message naman, sir, uh, mabatingin ko lang ng happy happy birthday. January 27, bukas, happy, happy birthday, Edison Del So Salamat sa ano patuloy na pagsuporta sa amin. Thank you. Sir, uh, pa-shoutout, abilis nyo po ako sa YouTube. Niyanggaw ko na din po yung bilas si Pearl Marie Rigaton. O Pa Pa-shoutout po sa kanya na laging nakikinig sa'yo habang gumagawa ng module niya. Naka full volume pa para rinig pati ng kapitbahay. Shoutout na din po kay Ate Manilin Detal na laging stress kay Lotku. Salamat po from Che Lazaro Haron. Thank you. Sir, Ah, uh, isa sa mga, ako po si Hana, isa sa mga member at avid listener mo na kahit pa ulit-ulit na ikinig din nagsasawa. Pa-shoutout po ulit sa sister ko na nag-umpisa ng lahat. Heidi Colpotura, Direkto. kus-may kus mo sis. Thank you from Hana Sinieto. And last but not the least, Sir, ako po yung bagong member mo sa YouTube channel mo na um, mga kwento ni Thelmo, yung Lori Villaruel. Ang name pa shoutout po sa three kids ko na sila Steph, Steve at Ad, at Adrin, mga bagong yung ko favorite kang narrator ng aking mga anak na babae. Yes. Uh, sending love from me and my three kids here in Ottawa, Canada. Thank you po from Neneng Silverio Villaruel. Villar Villar well. Neneng Silverio Villaruel. Well. Thank you sa inyo, Steph, Steven, Adrin. Hello mga kagiri, marami, maraming maraming salamat sa inyo. Happy weekend po.